Up. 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 Go. Go. Luhin mama. Up. Ako? Oo. Mga jacket naman nandyan. Bali nakausap ko na si Manong. Sabi niya 850 daw dito sa deluxe na to, 750 dun sa isang deluxe. Pagkakaiba is 100. Ito daw, hindi daw ito napupuno. So pwede tayong lumipat, kunyari masikip, pwede ka lumipat niya sa may kabila or sa ano, sabi nila like doon, tapos 100 lang naman doon yung pagitan. Yeah. Kung gusto natin na maluwag, yung gamit natin, lipat natin dito sabi lang. nila okay Sabi ni Manong. okay, sige. So 850, 1.7 yung babayaran natin sa transport pababa ng Parañaque. Mga kosa dito sa deluxe na to, merong CR. Ang pagkakaiba niya, meron tong hawakan, meron din tong pagitan sa dalawa, meron tong monitor or parang tablet to yan, pwedeng pindutin, meron ding leg rest ito, at maluwag, malamig na rin. At ang alam ko mga kosa, may sarili itong merienda sa katubig na ibibigay kapag nandito ka. Yun ang alam kong patakaran noon. So, Alas na. ano, sabi 2:30. Iwan ka pa. Ito yung Mag-ano na naman kami dito. Tapos ba? Bye-bye Baguio. One thing na downside pala nitong P2P is wala siyang wifi. Simulado ng pandemic. So parang sa binayaran mo, walang wifi na free doon. Nung nag-start yung pandemic, ang dami parang nawala sa P2P. Blanket, wifi, saka yung free na water and biscuits. Water biscuits. Sa may lock naman yung CR. Meron ding salamin. Meron sa sabon. Pero walang naman yung tissue. Ayun. Naman ang grip ko. Ito yung flash. Kasi ako sa wala pa siguro 6-footer to kasi 5-6 ako, mga 5-8 lang to. Still to lang siya kalawak, maliit lang, pero pwede na function, may lock din. Kung sabi niligan namin solid north, just guys, yes, dahil bumali sa biyahe. Bulkang Sungay yan. Ha? Bulkang Sungay. Sure. Wala akong titignan dito. Kaya parang maganda. Yung mga kosa, nandito na kami sa bahay. Parang gawa, parang mababalikan. Sana gustuhan nyo yung review ko dun sa P2P ng Solid North.